this in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't wanna lie. Yun, good evening po sa inyong lahat mga kalabarkada. This is Love's Island Adventure and welcome back na naman po sa ating panibagong fishing adventure na magaganap ngayong gabi. Bali, time check tayo ay 10:50 ng gabi mga kalabarkada. At magpipishing na naman tayo at manghuhuli na naman tayo ng pang-ulam mga kalabarkada. At gamit pa rin natin na flashlight yung DL70 na Workhos. At siyempre yung panusok natin yung sibat pa rin mga kalabarkada. Kasama natin si Kalabarkads Nico pala mga kalabarkada. At siya yung fishing buddy natin. Pero si Kalabarkad Gaps ay inuna yung pag-i-ML. ML is life. So yun mga kalabarkada. So bali dalawa lang kami ni Kalabarkads Nico na mag-fishing ngayon. At siyempre kasama kayo mga kalabarkada, kayong mga manunood namin, kasama namin kayo na mag-fishing ngayon. So bago tayo lumusong mga kalabarkada ay mag-shoutout muna tayo. Siyempre isa-shoutout natin yung mga masusugid nating mga viewers dyan. Shoutout pala kay Ma'am Maylin Foja, ayun, bagong subscribers po natin. Tapos si Sir Edwin at Saipan TV ng USA. Ayun mga kalabarkada, shoutout po sa mga taga USA dyan na kababayan natin. Tapos shoutout din kay Elpar TV. Ayun. Tapos kay shoutout pala kay Master Ayaay Night Spearfishing na isang napakalupit na espero. Ayun. At kay Master Tago Taynon, ayun, ng Palawan. So ayun mga kalabarkada, kung gusto nyo magpa-shoutout, comment down below para may shoutout ko kayo sa next na video natin. At huwag nyo na pong kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin. So ayun mga kalabarkada, bibihis lang kami tapos lulusong na tayo. Kasi Kalabarkads Nico mga kalabarkada. Yun ang tingnan niya yung kalabarkada ko. Dong, pambihira. yun no, macho. Macho. So yun mga kalabarkada, nakapag-bihis na tayo. So lusong na tayo mga kalabarkada. Sana marami tayong mahuli. So tara mga kalabarkada, samahan nyo na naman kami sa isa na namang night spearfishing na magaganap ngayong gabi. So let's go mga kalabarkada. Ayan mga kalabarkada, kalusong na tayo. At ito may nakita tayo mga kalabarkada, isang pugita. Gumagapang pa. Tapul. May pang-adobo na tayo mga kalabarkada. Ano pa kayo ibang pwedeng luto ng pugita mga kalabarkada bukod sa adobo? At yan yung unang huli natin mga kalabarkada. At ito may nakita tayo, isang tugapo mga kalabarkada, o kung tawagin dito sa Japan ay kasago. Sakul. Tatlo yung tusok ng panusok ko kaya wala kang tawala. Ayan mga kalabarkada, isang pugita na naman na gumagapang. Yun, sapul. May pandagdag na tayo mga kalabarkada sa adobo. Malaki-laki na rin ito mga kalabarkada. At yun, may nahuli rin si Kalabarkads Nico. Ikaw na talaga Kalabarkads Nico, ang galing mo talaga, tibay mo. At may isang tugapo na naman mga kalabarkada. Malaki-laki na rin ito. Boom! Full katawan. Pero kailangan natin tusukin ulit kasi baka makawala. To the rescue! Sa full headshot.
patay ka ngayon. Dead on the spot. At yun mga kalabarkada, may nahuli si Kalabarkads nito na naman na isang napakalaking isda. Alam nyo ba mga kalabarkada, ng isdang to ay tinatawag dito sa Japan na Suzuki? Hindi yan Kawasaki ha, Suzuki. At ayan mga kalabarkada, tinawag na naman tayo ni Kalabarkads nito kasi may nahuli na naman siya. So the rescue tayo for the second shot. Ano kaya itong nahuli natin? Malaki-laki ito ah. Boom! Headshot na naman. Parang lapo-lapo yata ito mga kalabarkada. Lapo-lapo nga ito. Ang laki. Alam mo ba mga kalabarkada na dito sa Japan, ang kanyang kalaki ng lapo-lapo ay umaabot na siya ng 4,000 yan. So nasa 2,000 na sa atin sa Pilipinas. Jackpot na rin tayo dito. Ito mga kalabarkada yung nasa thumbnail natin. Ano kaya ang tawag ninyo sa isdang to? Kasi kung tawagan sa amin to mga kalabarkada, ampo. Kung ano man ang tawag ninyo sa isdang to mga kalabarkada, just comment down below para malaman ko rin. Pero alam na, kinakain yan dito sa Japan kahit na nakakalason mga kalabarkada. At nakakamatay din yan. Kaya huwag na natin tangkain-kainin kaya. Mas mahalaga ang buhay, di ba? At ayun mga kalabarkada, may nakasiksik na pagita na naman sa gitna ng bato. Paano kaya natin mahuhuli ito? Ayun, tinusok ko pero nakawala. Ayaw talaga. Ang hirap tukutin. Isa pa. Wala talaga mga kalabarkada, ayaw mahuli. Yes! Hindi ka makakawala sa kamay ko. Dudukutin kita. Kala mo ha, makakawala ka ha. Mahirap man dukutin pero mahuhuli ka rin kita. Huli kang pagita ka. At may naispatan na naman tayong ito mga kalabarkada, black snapper. Alam nyo ba na kadalasang nahuhuli ito ngayon dito sa Japan? At napakasarap nito na ihawin mga kalabarkada. Ayun, kapul ka. Hindi na natin siniksik yung camera doon sa bato, baka masira. At ito mga kalabarkada, may nakasiksik na naman yung isya dito sa may bato. Ayun, no? Boom! Ulit ka na naman. Hirap pang tanggalin, no? Ayun mga kalabarkada, lapo-lapo. Wow! Masarap to sa bawan mga kalabarkada. Gutom na ako. At ito, may pinahuli sa ating kalabarkads nito. Pero hindi na tusukin natin. Ayan, dadakmain na lang natin mga kalabarkada. Ayun, huli ka. Mga kalabarkada, yung huli namin pugita. Wow, marami tayo ng pugita mga kalabarkada. Tapos ito yung huli ni Kalabarkads na ito. Masda, malaki ng lapo-lapo. Lapo-lapo. Yan ang nahuli ko ng lapo-lapo. Ayun o, malaki rin o. Kalabarkada yung mga huli namin ni Kalabarkads na ito. Ayun mga kalabarkada, bali ahon muna tayo. Mag-aalauna na ng madaling araw. Tama na rin to, may pangulam na rin tayong nahuli mga kalabarkada. Kalabarkads na ito. Grabe yung
mga pugita kayo. Ay, kalat na naman. Mga kalabarkada, kita-kits tayo mamaya sa bahay nila Kalabricats Niko. Bali magbibihis lang kami, tapos uwi na tayo. So, kita-kits tayo mamaya mga kalabricada. Yun mga kalabricada, magandang umaga sa inyong lahat. Bali time check tayo. 1:35 ng umaga mga kalabricada. Ito yung mga huli natin, no? Sa loob na lang. May pasok natin sa loob mga kalabricada. Ang lambay, oh. Nahuli nila mga kalabricada. Ang laking lambay, oh. Ito na. Ito yung huli mga kalabricada. Wow, pugita, oh. Dami pugita mga kalabricada. Wala pa lang yung danggit, no? Yun, laki-laki. Ang laki, oh. Lapu-lapu. Ano ito? Uso-uso natin na. Parang bangos, eh. Ay, alam ko na kung ano pala to. Ano yan? Yan pala yung tinatawag nilang Suzuki. Suzuki? Oo, Suzuki. Wala, kala ko Kawasaki. Parang Kawasaki. Ito mga huli namin mga kalabricada. Yung mga kalabricada, ito lahat yung mga huli natin. So nakabawi din tayo nung wala tayong huli. Oo, ano? Mga pugita, oh. Wow. Ito yung pugita ng malaki mga kalabricada. Ito yung dinakma natin, oh. Hatian na naman. Tagtatlo tayo. Bugita. Ha? Tagtatlo. Oh, sige. Ayun, mga kalabricada. Ayan, lahat yung mga huli natin. Oh, yun mga kalabricada. On pala mga kalabricada, may sana supportahan din natin yung Facebook page ko. Loves Island Adventure din. So yun, sa mga bago pa dyan na hindi pa nakapag-subscribe, sana mag-subscribe na kayo at i-click nyo na yung notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong adventure na i-upload natin kagaya nito. So yun. Ito mga kalabricada, so dito ko natatapos itong video kong ito. Sana nagustuhan nyo. So ingat po tayong lahat at lagi po natin tatandaan, number 1, God is good all the time. Ayun mga kalabricada, nakabawi tayo. See you in our next vlog. Dum!